Kadato, kwartahan kayo, oh. Pak, na green. Pak. Isa ta oras mo lakaw da, alas 2 na tanong. Pak. Madam. Pwede mo si madam. Hello, mas dato ni kayo. Pak. Kakiyat sa ito'y mo, ay mo, tila ang karagtuan. Data yun si Tata Ide, tinawang kwarta, pang sok-sok-sok sa kuan. Bobshi, pak. Dapat sa iha ko, madam. Tila man. Ay, yeah! Ay, kailangan nag-blue, madam. Ay, yeah! Grabe yun si madam kwartahan, oh. Gawin akong nalimpiyo. Dren! Napasok na Dren! Gibangin ako 500! Di ba 500? Ano siya kwarta? Nasa iya ha? Shit. Boys! Ano naman boys? Kaya na piti kay boys, may na makita rin ang kitatain doy. Pigog kayo boys. Boys, pak. Sa ka din mo, tawagan ng mga boys day. Tawagin ang mga boys sa lagang 2,000 ra. Kaya ako ang 700. Kortahan kasi madam, ba't balikan yun di madam? Pangkikiro. Okay, mga taga-tagom, abag-abag lang mo. Mga baby boys, alam nyo na, PM agad. May sahod na. Hihiga ka lang. May may isang tagad na, may 1,000 ka na. Tanawan niyo boys ha. Igo ra mo muhayang sa tubang ni Tata Idoy. May 1,000. Pila ka kikiday makadamana day, makinta nimo day. Hindi, tag 500 mang isa. Boss, ang tik 500. Ay, 5 ka buok. Ibuha. Siyempre, ako ang 200. Sige, abang i-PM na si Tata Idoy ha. Itong mga tating pasigita lang sa Mga child abuse sa paman. Sinta sa aday mo nga katagisi ng isa. Tapos kwenta, pala kas kwentahan na. Upat ka baby boys.